Anyway, alam niyo, importante, meron tayong Panginoon sa puso natin. Hindi natin alam kung kailan darating yan. Basta meron tayong Panginoon, meron tayong kapayapaan. Amen? So, ang ating mensahe ngayon ay pinamagatang natin, no? Kasi may dalawang istorya sa Bible na talagang binabagyo sila, no? Yung isa ko naalala niyo po, yung naglalakad si Jesus sa tubig. Okay? Yung bagyo din yun, no? Malalakas na bagyo. At natalakay na tayo doon, natin ito sa mga first week na ito yung message ko na what to do in the midst of the storm. Okay? Ngayon, tamang-tama, nakadalawang bagyo, bagyo na naman pag-usapan natin. Ito naman yung, sa Mark naman ito, yung natutulog si Jesus habang bumabagyo. Ang mensahe po ay pinamagatang natin, how to have peace in the midst of the storm. Yan, medyo maganda yan, no? Paano ba tayo magkakaroon ng kapayapaan sa gitna ng bagyo, ayan, o sa gitna ng mga pagsubok sa buhay, paano tayo magkakaroon ng kapayapaan? Oh, maganda ito. Kadugtong ito nung message natin last week, no? Paano tayo mabubuhay ng hindi nag-aalala? Ngayon, paano tayo magkakaroon ng kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok o ng bagyo ng buhay? Okay? Samahan niyo ako sa panalangin. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat at muli po kaming mag-enjoy ng salita mo, makikinig sa mensahe mo sa amin. Ihanda mo po ang puso namin, Panginoon. Lord, dalangin ko, linisin mo po ang puso namin kung meron po kaming galit, kung meron kaming mga pag-alala. Lord, dalangin ko, Lord, turuan mo kami magpatawad at turuan mo kaming magtiwala sa iyo, Panginoon. Dahil ikaw po ang dapat pagkatiwalaan, ikaw ang nagbibigay, nagpapabago ng aming buhay. Lord, gabayan niyo ako sa aking pagsasalita. Salamat sa bawat isa na narito, Panginoon. At salamat sa pagkakataon na, Lord, nag-worship kami sa iyo, Panginoon. At Lord, talagang napakasarap po ng pakiramdam ng isang church na nagpupuri sa iyo. Maraming maraming salamat. Nilalapit po namin sa iyo si Karen sa mga oras na to. Dalangin ko ay pagalingin mo siya, pabutihan mo kanyang pakiramdam, palakasin mo siya, Panginoon, sa pangalan ni Jesus, upang makasama namin siya sa mga susunod na fellowship, Panginoon. Pagpalain mo rin ako, Panginoon, na ito po yung mensahe na manggagaling sa iyo, hindi po sa akin. Salamat po. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay? How to have peace in the midst of the storm? Paano mo tayo magkakaroon ng kapayapaan sa gitna ng bagyo? Amen. Thursday ba dumating siya? So Wednesday ng gabi, nag-prayer meeting kami. Pinagpipray namin na, Lord, sana po humina ang bagyo. Pero mga alas, hindi po kami makatulog. Parang yung mga bintana, humuhuni. Wee! Gumagano, may matumatalsik sa labas. Lord, sabi ko, yung mga salamin namin, patibayin mo po yung mga salamin namin sa taas. No? Marami tumitilapon dyan. Yung mga nakita ko, bakit yung mga upuan nakabagsak? No? Tapos yung mga aso nagtatago na, wala na dyan sa labas. No? Tapos brown out. No? So parang, paano ka makakatulog nito? Mamaya lumakas. Tapos sabi nila, darating daw mga umaga. So gabi pa lang malakas na. So, ibig sabihin malakas pa to sa umaga. So Lord, paano kaya ito? So nag-aalala ka sa mga tao, nag-aalala ka sa mga basag, nag-aalala ka sa mga matatamaan, nag-aalala ka sa mga puno. May mga bumagsak kaming puno, eh, no? So imagine mo, tapos napanood ko rin sa TV, mas may malala pa pala nangyari. No? Madaling araw pa lang, nagtatakbuhan na sila, na tumataas yung tubig, no? mas nakakatakot pala yun. Tapos sabi ko, paano sila nakarating sa bubong ng bahay? May hagdanan ba sila? No? Di ko ma-imagine, no? Tubig, tapos nandun sila sa... Paano kaya nangyari yun? So, na-imagine ko na buong gabi hindi sila nakatulog, no? Natatakot sila, sabi nila, kala namin, kamatayan na namin, no? So, talagang tuliro ang tao pagdating ng bagyo, okay? So, paano ba yun? Ang bagyo hindi naman natatapos. Paulitan, paano ba tayo magkakaroon ng kapayapaan? No? Eh, hindi naman nauubos ang bagyo. Ang bagyo ng buhay hindi nauubos, no? Sabi nga ni Natalie, siya ng pinakamaraming problema sa buong mundo, talaga. Oh, so hindi mauubos 'yun, Natalie. Hindi mawawala talaga, meron talagang problema, no? Pero paano natin i-handle 'yon na meron tayong kapayapaan sa puso natin? Amen. Pag sinabi na kasi nating peace, ang
Ang pag sinabi mong peace ay walang problema, walang kaaway, di ba? Tapos parang kulang ang dating, no? Parang nakikita mo puro green lang, tapos malayo, maganda, tahimik. Pag sinasabi mo, yan ang peace, no? Pero hindi yun ang ibig sabihin ng kapayapaan, no? Sabi po, ang kapayapaan po is a quietness of spirit that human reasoning is incapable of fully comprehending, no? Medyo malalim, no? Parang sa Philippians ito, no? The peace that transcends all understanding. Ibig sabihin, meron kang kapayapaan sa puso mo kahit bumabagyo sa paligid mo. Okay? Yun ang pinakamaganda. Kasi hindi natin maiwasan yung bagyo. Kahit pumutok yung bulkan, payapa ka. Kahit nagkaroon ng COVID, no? Kahit sabihin ni, sabi sa news, ang pinakamalapit daw na dating ng vaccine ay May, at ang pinaka worst scenario ay 2022 pa. Isang taon pa tayong ganito. Naku, ano naman? Isang taon pa tayong prone sa virus. Isang taon. So, kahit anong klase ang news niyan na marinig mo, meron kang kapayapaan. Kahit dumating na yung pinakamalakas na bagyo sa buong mundo, darating sa Pilipinas, meron kang kapayapaan. No? Kahit nagtutunog-tunugan niya dyan sa tabi mo habang lumalakas, meron kang kapayapaan. Yun ang sinasabing peace. Ay, yun ang magandang peace. Hindi mo maintindihan bakit ang isang tao may kapayapaan, may terminal cancer na siya. Hindi mo maintindihan, di ba? Yun ang peace na kailangan natin. No? At yun ay nanggagaling sa Panginoon. No? Sabi doon, the storms come... It is not the absence of the storm, but it is the presence of God. Tama yun. No? Yung kapayapaan ay hindi yung walang bagyo sa buhay mo. Yun ay presensya ng Panginoon sa atin. Okay? Ito, paano tayo magkakaroon ng ganitong kapayapaan sa ating buhay? Dahil hindi talaga maiiwasan ang pagsubok sa buhay. Tandaan mo, Natalie, lahat tayo may problema sa buhay. Iba-ibang bigat, hindi mawawala yan habang nandito tayo sa mundo. Ang importante, meron tayong kapayapaan nang gagaling sa Diyos. Amen? So, basahin po natin ang Mark chapter 4, verse 35 to 41. So, ayan. So, Mark chapter 4, ang title nyo, kung meron kayong NIV, Jesus Calms the Storm, no? Pinahinto ng Diyos ang bagyo. Okay? Kalinga, no? Pwede palang gawin ni Lord yun, no? Pahintuin mo ang bagyo. Okay? Verse 35, that day when evening came, he said to his disciples, let us go over to the other side of the lake. So, nagmi-ministry sila sa mga tao, napagod na si Jesus, gabi na, sabi niya, pumunta tayo sa kabilang parte ng lake, yung Sea of Galilee. So, ibig sabihin, sasakay sila ng bangka, kasama niya mga disipulo, pupunta sila sa kabilang side. Leaving the crowd behind, they took him along just as he was in the boat. So, iniwan nila yung mga tao, tapos sumakay sila ng mga disipulo sa bangka, papunta sila sa kabilang side. There were also other boats with him. So, meron ding sumunod na mga boat. Bukod kay Jesus, may mga tao rin na may boat na sumunod sa kanya. Yan, ito na, verse 37. Dumating na si Rolly. A furious squall came up and the waves broke over the boat so that it was nearly damp. May bagyong dumating, kalagitnaan sila. Ang lakas ng hangin, ha? Ang lakas ng alon. At sa lakas ng alon, pumapasok po yung tubig sa barko, no, sa bangka. Jesus was in the stern, sleeping in the cushion, okay? So napakaganda ng description ni Mark dito, no? Si Jesus, habang bumabagyo, natutulog na may unan pa habang natutulog. Diba? Oh, dinescribe niya, may unan pa si Jesus. The disciples woke him up and said, so natataranta yung mga disipulo, anong gagawin natin? Gisingin na natin si Jesus. Gisingin na natin siya. Sabi niya, teacher, don't you care if we drown? Sabi niya, guru, hindi ka ba nag-aalala para sa amin? Hindi mo ba kami inaasikaso? No? Kasi natutulog si Jesus habang bumabagyo, eh, okay? Tapos
si Jesus, he got up, rebuked the wind, and said to the waves, "Quiet, be still." The wind died down and it was completely calm. Wow. Ito sigurong sa lahat ng magandang video, kung ito'y makukuha natin no, sa cellphone ngayon, napakaganda nito. No? So malakas ang hangin, ang taas ng alon, biglang tumayo si Jesus, ang sinabi niya, "Tumahimik ka!" Tumigil ang hangin. No? Kumalma ka! Kumalma ka agad yung ganda ting. Imagine nyo, itong pinakamaganda senaryo dito, no? Ha? Si Jesus tumayo, tumigil yung malakas na hangin, kumalma. Diba? So, anong nangyari? Napahiya ang mga disipulo. He said to his disciples, ito mga kasama niya na, matagal na itong kasama niya, tinuturuan niya, "Why are you so afraid? Do you still have no faith?" Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon, wala kayong pananampalataya. Kahiya-hiya, ano? Siguro nagkakamot sila ng ulo, no? Sinabi ko na sa iyo eh, kasama natin si Jesus, natataranta ka pa eh. Yan, napagalitan tuloy tayo. Yan. 'Di ba? Kahiya-hiya. They were terrified and asked each other, "Who is this? Even the wind and the waves obey him." Hindi nila alam na Diyos yung kausap nila. Sa ibang version, sino itong taong ito na kaya niyang patigilin yung hangin, kaya niyang patigilin yung alon? Hindi nila alam, Diyos yun. Hindi nila talaga kilala si Jesus. Amen. So sa ating napag-aralan, tatlong bagay po ang ating kailangan upang magkaroon tayo ng kapayapaan. Okay? At makikita natin to sa mga ginawa ng disipulo na hindi natin sila pwedeng gayahin. Wala silang kapayapaan eh, no? So number one, draw closer to Jesus. Okay? Sa verse 38, no? Nung kanilang nagtataranta na sila, ha? At bumabagyo na, itong mga fisherman na to, mga mangingisda, nasanay na sila doon, sa ruta na yun, doon sila nangingisda. And for sure, sa lahat ng pangingisda nila, okay, binagyo na rin sila, okay? Pero ito kakaiba siguro, malakas. So itong mangingisda na mga ito, na experience sa mangingisda, nung dumating ang bagyo, ginising nila yung karpintero. Ha? Jesus, karpintero, hindi naman magigisa sa karpintero si Jesus. Oh, maganda pala yung profession nyo, Noli. No? Pareho kayo ni Jesus, no? Mga karpintero, di ba? Pwede ipagmalaki nyo yan, ha? Di ba? Oh, si Jesus, karpintero. Ako, karpintero. Pareho kami ng trabaho, di ba? Si Jesus, yung mangingisda, ginising yung karpintero. Ha? At ano po ang makikita natin dito, mga kapatid? Ipinapakita po rito na kung saan tayo kukuha ng kapayapaan. Doon sa source of peace, si Jesus. I-demonstrate niya, no? For sure, alam niya, bago pa lang tumawid, alam niya magbabag. Pero ipinakita niya sa mga ito na huwag kayo mataranta. Sa gitna ng bagyo, i-describe ni Mark, si Jesus natutulog. Anong ibig sabihin nun? Gayahin niyo ako, payapa lang kayo. Ako ang source ng kapayapaan. Kaya kung may problema, sumunod kayo. Hanapin niyo ako. No? Kung may pagsubok o may bagyo sa buhay mo, no? Huwag mong isipin kung saan ka mangungutang. Isipin mo, mag-pray ka kaagad. Okay? Kung nagkasakit ka, huwag mong isipin kung anong gamot ang bibilhin mo, kung sinong doktor ang lalapitan mo na magbibigay ng solusyon sa buhay mo. Unang-una, si Jesus, lumapit ka sa Kanya. Yun ang pinakamaganda. Na-imagine nyo, di ba sinabi dito, paglabas ng bangka nila, kasama si Jesus, sabi doon, meron pang ibang bangka na sumunod sa kanila. Okay? At nung bumabagyo, lumalakas ang ulan. Alam nyo anong na-imagine yung mga tao na wala si Jesus? Buti pa sila. Kasama nila si Jesus. Tayo, wala dito si Jesus. Yun ang na-imagine nila. Buti pa sila nandun si Jesus, hindi sila mapapahamak. Tayo, wala dito. Paano na tayo? See?
sa gitna ng pagsubok ng buhay, ang una dapat papasok sa atin, no? Ang Panginoon. Pag naguguluhan kayo, natataranta kayo, pray muna tayo. Pray tayo. Kasi pag nag-aaway na kayo, nag-aaway kayo mag-asawa, pag nag-aaway kayo mag-asawa, magpipray lang ako. Pray na tayo. Kasi yun ang solusyon eh. No? Diba? Alam niyo, pag inuna niyo ang Panginoon, pagkatapos yung manalangin, unang-una, bigyan kayo ng wisdom, bigyan kayo ng kapayapaan. Hindi mo alam. Ito totoo. Hindi mo alam. Pagkatapos, hindi mo alam ba't parang payapa ka. Hindi naman na-solve ang problema mo. Di ba? Wala pang solusyon. Pero, meron kang kapayapaan. Yun po yung kapayapaang hindi ma-explain ng tao. Yung galing kay Jesus. Amen? So first, mga kapatid, kapag nataranta, nagulo ang buhay, dumating ang bagyo, unang-una mo nga hanapin, nasan si Jesus? Kaya ito ang tanong ko sa inyo, kasabay niyo ba si Jesus sa boat ng buhay niyo? Kasi kung hindi mo kasama si Jesus sa boat, matataranta ka. Wala ka malalapitan. No? Katulad ng mga tao na wala doon si Jesus, naiinggit sila, buti pa sila, kasama nila si Jesus. Tayo, binabagyo dito, hindi natin kasama si Jesus. Kasama mo ba si Jesus sa boat ng buhay mo? Yun ang tanongin mo. Kasi kung meron, meron kang malalapitan at meron kang kapayapaan sa buhay mo. Amen? Pangalawa, grow in the knowledge of Jesus. Bukod sa lumapit ka sa Kanya, kailangan lumugo ka. Makilala mo siya sa buhay mo. Di ba ang sabi nila? Nung ginising na nila si Jesus, sa kanila nakita, nung tumayo si Jesus, no? Tumigil ka. Hangin. No? Pumayapa ka dyan. Alon. Ah! Nagulat sila. Pagdating sa dulo, sino ba? Sino ba tong taong ito na kaya niyang patigilin ang hangin at alon? Obviously, sa tagal-tagal nila, hindi nila kilala si Jesus. Kasi kung kilala nila, hindi sila matataranta. Amen? So, sino ba ang Panginoon? He is all-powerful. Yan. Sinabi ni Joanna kanina, He is all-powerful. Kaya niyang patigilin yung hangin, kaya niyang patigilin ng alon, at lahat ng creation. Kaya niyang gawa ng paraan na magbago. Okay? Hinati niya yung dagat. So kung kayang gawin ng Diyos yon, meron ka bang pagsubok sa buhay na iniisip mo na wala ng pag-asa? Okay? Huh? O Natalie, may bukol sa baga ang nanay mo? Sasabihin ng doktor, wala ng pag-asa. Sa doktor, walang pag-asa. Pero sa Panginoon, walang imposible. Di ba? Kasi all-powerful siya eh. Siya ang gumawa sa iyo. Siya ang gumawa ng nature. So kung kilala mo ang Panginoon na all-powerful, lahat ng iniisip mong imposible, imposibleng pumasa ako dito, imposible lahat, tumahimik ka dyan, magpakalma ka lang, manalangin ka. Dahil ang Panginoon, lahat posible sa Kanya. Pag meron, kung kiniklaim mo yun sa puso mo, wow, ang sarap, meron akong kapayapaan sa Panginoon. Ano man ito, wala man akong trabaho, alam ko sa Panginoon, gagawa siya ng paraan. Lahat posible. Wala akong natapusan, hindi ako makakita ng trabaho. Walang problema. Dahil ang Panginoon ko, makapangyarihan. Amen. Tandaan niyo, makapangyarihan ang Diyos na pinaglilingkuran natin. Yan ang magbibigay sa atin ng kapayapaan. He is omniscient, all-knowing. Amen. Napakasarap pakinggan na ano sinabi ni Jesus, pupunta tayo sa kabilang ibayo, magbabangka tayo. Yung mga disipulo, hindi nila alam na dadaan sila sa bagyo. Pero si Jesus, alam niya na dadaan sila sa bagyo. Amen.
Alam niya na yun. Kahit natutulog siya, alam niya, dadaan sila sa bagyo. Bakit? Diyos siya eh. Alam niya yun. At masarap po malaman na ang Diyos natin, alam niya na yung darating na pagsubok sa buhay natin. Hindi ba maganda yun? Bakit? Kasi kaya niya nang i-filter. Kaya niya nang tanggalin. Katulad kay Job, sabi niya, wag, bigay mo lahat ng pagsubok. Huwag mo lang gagalawin ang buhay niya. Okay? Ibigay mo lahat ng pagsubok kay Natalie. Ha? Pero yun lang kaya niya. Yun lang kaya niya. Huwag mo ibibigay lahat. Kasi alam niya na, he's omniscient. Amen? Omnipresent si Lord. Okay? Saan ka man pumunta, saan lugar ka man pumunta, magpunta ka man sa ibang bansa, magtago ka man, no? Andun ang Panginoon, no? Kausapin mo lang siya. Okay? He is sovereign, no? Ibig sabihin, lahat ng nangyayari sa buhay mo, alam ng Diyos at kontrolado niya. Lahat ng pagsubok, sa Romans 8:20, lahat ng pagsubok at mali sa buhay mo, nasa plano na ng Panginoon. Okay? Nandun na yon. Sovereign siya, alam niya na yon. Okay? He is faithful. Pag sinabi niyang pupunta tayo sa kabila, tayo, hindi kita iiwan. Sabay tayo makakarating doon. May bagyo man, makakarating tayo doon. Yun ang sinabi ko eh, di ba? Pupunta tayo, sasamahan kita. He is faithful. He is good. Nakakahiya, no? Sabi ng mga disipulo. Jesus, wala ka pang pakialam sa amin? Di ba? Kahiya-hiya yung ginagawa nila, no? Hindi ka ba nagkikare sa amin? Sabi niya, sabi Jesus. E pinakitaan sila ni Jesus, aha, hindi ako nagkikare, ha? Bigla tumayo ka, pinatigil ang... tahimik siya. Sinabi ko na sa iyo, mahal tayo ni Jesus, eh. Ikaw kasi, ang kulit mo, eh. Ginising mo pa. Eh. Sinabi ko na sa iyo, kasama naman si... Bakit ba kayo natataranta? Ayun, napahiya tayo. Okay? God is good. He cares. No? Kaya huwag kayong mahirap po magka-curse ang Panginoon na, Lord, mahal mo ba talaga ako? No? Tinatanong mo kay Lord, bakit ganito? Bakit ang nangyari sa buhay ko? Bakit ganito? Totoo ka ba, Lord? Natutulog ka ba, Lord? Masama yung mga ganon. Masama yun. Kasi ang Diyos nagki-care, no? Nagmamahal, binabantayan ka. No? So para tayo magkaroon ng kapayapaan sa buhay natin, dapat makilala natin kung sino ating Diyos na pinaglilingkuran. Paano natin siya makikilala? Ayan. Makinig tayo sa mga message, huwag tayong natutulog pag nagbe-message. Mabasa tayo ng Bible, lalo natin makikilala ang ating Panginoon. No? Unti-unti, habang nakikilala mo siya, lalo nagiging payapa ang buhay mo, kahit pa maraming pagsubok na yan. Amen? Lastly, mga kapatid, completely trust in Jesus. No? Sabi sa verse 39, do you still have faith? No? Biruin mo, no? Andiyan yung mga disipulo. Kitang-kita nila kung paano yung bulag ay nakakita. Kung paano yung lumpo nakalakad. Okay? Kita nila. Tapos nung makasama nila si Jesus na bumabagyo, lahat ng nagawa ni Jesus sa buhay nila, nakalimutan na nila. Nataranta na sila. Iniisip nila, baka mamatay tayo dito. Hindi ba? Pag nakasama mo yung tao, na pinakitaan ka na niya kung gaano siya ka-powerful, di ba pagkasama mo siya, nandun na yung pananampalataya mo siya, no? Basta ako, kasama ko si Jesus, hindi ako matatakot. Dapat ganun, di ba? Kahit may kasama ko siya, hindi ako matatakot, di ba? Eh, yung mga taong ito, napakitaan na lahat ng miracle ni Jesus, ang sabi, meron pa pa kayong pananampalataya? Ano bang pwede ko pakita sa inyo para maniwala kayo sa akin? Bakit kayo ganyan? Amen? Tandaan nyo to, isulat nyo to, okay?
The greatest danger is not the waves and the wind, but losing your trust in Jesus. The greatest danger is not the waves and the wind, but losing your trust in Jesus. Ang pinaka nakakatakot sa buhay, hindi yung hangin, hindi yung alon, kundi yung tiwala nila kay Jesus. Nandyan ang COVID, nandyan ang bulkan mayon, nandyan si Rolly, ano pa? Ano pang darating sa meron pang dalawang bagyo, andyan man sila, pero hindi sila dapat katakutan. Ang katakutan natin ay yung mawala ang Panginoon sa puso natin. Yun ang nakakatakot. Yung mawalan ka ng tiwala sa Diyos. Dahil lahat ng pagsubok dito sa mundo, darating at darating. Pero si Jesus, nag-iisa lang siya sa puso mo. Nag-iisa lang siya nagbibigay ng kapayapaan sa puso mo. Pag siyang nawala, mawawala ka rin. Yun ang nakakatakot. Amen. Kaya yun ang huwag natin papakawalan. Ang problema sa paligid natin, okay lang yan. Huwag lang tayo magkang problema sa loob natin, sa puso natin. Yun ang pinaka-importante sa ating buhay, mga kapatid. Okay? The greatest danger is not the waves or the wind, but losing your trust in Jesus. Amen? Panghawakan natin ang ating pagtitiwala sa Panginoon dahil yun lang ang makakapagbigay sa atin ng tunay na kapayapaan. Ano man ang dumating sa buhay natin, okay? Ano man lang yan. Kahit sabihin ni, paborito ko si Natalie, kasi sinabi, marami kang problema eh. Kahit kaano pang problema yan, okay? Basta meron kang tiwala sa Panginoon, nasa maganda kang kalagayan. Ikaw ay may kapayapaan. Amen? So, paano tayo magkaroon ng kapayapaan? Unang-una, draw closer sa Diyos. Lumapit tayo sa Kanya. Unahin natin siya. Oh, siya ang unang solusyon sa ating problema. Okay? Pangalawa, kilalanin natin ating Panginoon. Oh, habang nakikilala mo siya, alam mo, lalong pumapayapa ang buhay mo. At pangatlo, completely trust in Jesus. Magtiwala tayo sa Kanya. Okay? Sabi sa first verse, no? Let us go to the other side of the lake. Okay? Sabi ni Jesus, halika, pupunta tayo sa kabilang side ng lake. Okay? Anong pangako niya? Sasamahan ka niya na makarating sa destinasyon. Okay? Pero hindi siya nangako na walang bagyo sa ating dadaanan. Hindi siya nangako na madali lang tumawid dyan. Okay? Ang pangako niya, sasamahan kita, makarating tayo sa dulo. Sasamahan kita sa gitna ng bagyo. Sasamahan kita hanggang makarating tayo sa destinasyon. Ginagaranti ko sa iyo, makakarating tayo sa ating destinasyon. Sa ating buhay, mga kapatid, yan ang pangako ng Panginoon. Ha? Sasamahan niya tayo hanggang makarating tayo sa ating destinasyon. Pero hindi niya sinabing walang bagyo sa buhay natin. Merong bagyo. Pero sabi niya, kasama mo ako sa gitna ng bagyo. No? Hindi madali, pero ginagaranti ko sa iyo, makakarating tayo sa ating destinasyon. Kung lalagay mo si Kristo sa puso mo bilang Panginoon at tagapagligtas. Amen? Kapatid, tanggapin natin siya sa puso natin bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Yan po ang susi sa ating kapayapaan sa buhay. Amen? Manalangin po tayo. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat dahil sa gitna ng bagyo at unos ng buhay, meron kaming solusyon. Yan po ang kapayapaan na nanggagaling sa iyo, Panginoon. At unang-una, Lord, dalangin namin na pumasok ka sa puso namin bilang aming Panginoon at tagapagligtas. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. At dahil dito, Panginoon, ito ang magbibigay sa amin ng kapayapaan habang nabubuhay kami sa mundong ito. Panginoon, salamat. Dahil ang kapayapaan na nanggagaling sa iyo ay kapayapaan hindi maintindihan ng tao. Pero po ito'y nagtatagal. Ito po ang kapayapaan na kailangan namin
habang nabubuhay po kami sa mundong ito. Salamat po sa pangako mo na sasamahan mo kami na makarating sa aming destinasyon. Na hindi mo kami iiwan sa gitna ng bagyo ng aming buhay. At ginagaranti mo, Panginoon, na makakarating kami sa aming pupuntahan. At yan po ay sa langit, Panginoon. Salamat po. Pinupuri ka namin. Pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pangalakpakan po na. God bless you.